karon alam mo na to, o alamin natin ano bang mga materialis natin gagamitin sa isang stringed doormat. So, ganito. Ito, frame or hulmahan. At saka, itong mga tela. Gagamit tayo ng apat na color para mas mabilis nating ma-identify kung ano yung huhugotin natin at ano yung ano yung mga ihahabi. Ganito. Unahin mo natin yung frame. Tabi muna natin to. Ito yung frame or yung hulmahan. Yung hulmahan, gagamit tayo ng kahoy. Kahit anong kahoy, basta pwedeng pakuan. Walang problema yon At saka pako. Yung pako natin, numero uno. Ganito kalaki, oh. Di uno yan, yung pako na yan. Tsaka yung kahoy, kahit anong kahoy don Mayroon tayong sukat o bilang ng pako. Itong maiksi na to, ito, mula dito. 37 na pako ito. Itong mahaba, 51 kapako. Lagi nating tandaan na pag tayo nagpapako, laging add number o yung may butal. Kailangan, Jod, kuan add number o yung bungkig ba sa Bisaya. 37, 51. Tapos ang distansya ni, sa kada pako kani sa pagitan ng bawat pako 1 cm. Ayan oh. Ah. Ayan 1 ah. cm ni ang pagitan. Tapos ipako nimo na ipako nimo 51 ka pako na mayroong tig 1 cm ang pagitan. Ganun din dito. Ito. 37 ka pako na mayroong 1 cm ang pagitan. Titigan nyo yung kanto. Tingnan nyo tong pako dito ha. Ito, hindi pantay dito. Meron siyang 1 cm din na pagitan bago makarating dito sa pantay niya. Tsaka ito rin, meron ding 1 cm na pagitan. May 1 cm nga uka. Yan ha. Ito, hindi, hindi mo pwedeng itapat dito. Ibababa mo siya ng konti. Ito rin, hindi mo pwedeng itatapat dyan. Ibababa mo siya ng konti. So, nakuha na. Mauna siya isukat. Dito tayo magupit. Huwag mo isama tong ito matigas. Ba, hindi mo pwedeng isama yung matigas. Mahirapan kang maghabi pag isasama mo yung matigas. Alisin mo yung matigas. Dito tayo, Oh. Ganito. Gugupit tayo. Tansahin natin. Ito, o. Oh. 3 fourth inch. Walang isang pulgada. Kulang-kulang isang pulgada. Pero, dipindi, kung makapal yung tela, pwedeng half inch lang. Pero, kung masyadong manipis, pwedeng one inch. Pero, kung katamtaman lang, pwedeng three-fourth inch. Maramdaman nyo naman eh, yung kapal ng tela. Pero, kung gusto nyo, malambot yung basahan nyo, pwedeng liitan nyo. Pero, kung gusto nyo siksik, pwedeng laki-lakihan nyo ng konti. Ayan o. Oh. Gugupitin natin to. Pagdating sa dulo, huwag niyong putulin. Babalik tayo. Ito, may mga lawit. Alisin natin. Pati yung dolo, ninipisan natin kasi gagamitin natin ito mamaya sa pagdugtong. Yan. Maliit na. Yan ah. Ang gagawin natin, idudugtong natin sa do kabila para hahaba. Kailangan natin ng mahaba. Mahabang mahaba para magkasya pag ilalatag na natin dyan. Ang pagdugtong hindi ganito. Hindi po dito. Bakit hindi po ide? Masyadong makapal oh. Pag ihahabi mo yan diyan, sasabit 'to kasi makapal. Ang gagawin natin, magtatali tayo na manipis. Tingnan mo, sobrang kapal nito oh. Ninipisan natin. Ganito ang pagtali. Itong nasa kanan, ilalim, ipatong mo yung kaliwa mo. Basta yung madudulo lang yung malilipis. Ninipisan nyo to. Iikot mo yung kanan mo. Papunta dito. Tapos itong ito, ipata itaas mo yan. Ipasok mo to dyan. Tapos itong nasa ito, ipasok mo dun doon. Hugutin mo. Hawakan mo. Tapos hilain mo to. Ito. Kung napansin nyo, ang nipis o. Oh manipis siya masyado. Gugupitin natin to. Kailangan natin ng manipis na dugtong para hindi siya sasabit pag maghahabi na tayo. Ayan. Tapos, ang gagawin natin, magdudugtong tayo ng paulit-ulit. Hawakan. Hanggang sa humaba siya ng humaba. Kung gusto nyo na hindi magkanda buhol-buhol ang mga tela, pwede nyo ganito ha? Ah. Bibilogin nyo. Ganito, ah. Para siguradong di magkabuhol-buhol. Pwede itatali nyo dyan, paikot-ikot. Hanggang sa mabuo yung ganito. Para malinis at hindi siya magkabuhol-buhol. Mahirap mangkod magkabuhol-buhol. O, oh, yun ani. Bago tayo mag-umpisang maghabi, mayroon lang akong paalala tungkol sa tela. Hindi lahat ng tela pwedeng habihin. Hindi pwedeng lahat ng tela gugupitin mo, masasayang lang. Ha, katulad nito. Itong ganitong tela, hindi pwede. Kung nakikita nyo, gugupitin natin ah. Ang mangyayari, Pagka ganitong tela, kaya hindi siya pwede, maglalagas, oh. Ayan, oh. Maglalagas yan. Mauubos yan, tapos yung magiging basahan mo, makalat Ayan, oh. Ayan, oh. Kung napansin nyo, kahit anong hatak mo, ayan, oh, walang maglalagas. Ayan, oh. Walang mababaklas. Kaya pwede ito. Ngayon, maghahabi na tayo. Ganito. Yung pinakadulo, kukuha ni natin. Yung pinakamanipis, manipis, hahayaan natin may lawit, bubutasan natin dito. Ito oh. Ang purpose ng pagbutas natin, isasabit natin to dito. Sa pinakaunang pako. Pinakauna. Ayan Oh. Pinakaunang pako, as in pinakauna. Pupunta tayo sa kabila. Since pinakauna dito, ilalagay natin dito sa pangalawa. Alternate. Dito, pangatlo na. Walang laman itong pangalawa niya kasi una isasabit dito sa pangalawang pako, ia-alternate mo ulit. Dito naman, paktawan mo ng isa. Dito mo sa baba ilalagay. Pagtawid mo sa kabila, ganun ulit, magpaktaw ka ng isa. Doon ka sa sunod mo, maglagay. Paulit-ulit yan. Huwag mong masyadong higpitan at huwag masyadong maluwang. Pag maluwang, lalaylay pagka masyadong mahigpit, masikip, mamaya pag naghahabi tayo. Kaya, yung katamtaman lang, yan, no? Oh. O, ganito. Maiksi na, hindi nakasya kasya. natin ito. Pero, pag binitawan natin to, matatanggal kasi to. Ito, matatanggal to pag binitawan natin to. Ipitan muna natin. Yan, clip na. Hindi na yung matanggal ah, oh. hindi na. Magdudugtong tayo. Babalik ulit tayo sa proseso. Alternate. Alisin na natin to. So, ito na. Ito na yung last. Ayan oh, last na to eh. Isasabit natin dyan. Last na yan. Ikakabit natin dito sa kasunod niya. Ito. Galing dito, itatawid natin dito. Pasok natin dyan. Tigi isang paku lang ha Tawid natin dito. Since unang paku ito, ganun ulit, pangalawang paku tayo doon sa kanya. Ito. Yan o. nasa pangalawang pako. Tapos, putulin muna natin, magbabago tayo ng kulay. Ipitan muna natin para hindi matanggal. Putulin natin, palihis ulit. Panipis. Para madugtong natin to mamaya. Dahil magpapalit tayo ng kulay, pinutol natin to, magdudugtong tayo ng panibago ang rason natin or ang purpose natin bakit tayo nagpapalit ng kulay, lalo na pag beginner pa tayo, hindi natin ma-identify kung ano yung hahawakan natin at ano yung itutusok natin or ilulusot. So, para mas madali tayong matuto, meron tayong color coding para hindi tayo mawala. Magdudugtong tayo. Dugtong lang ng dugtong yan. Lahat yan nakadugtong. Walang putol yan po. Ulitin natin na ah, para hindi kayo malito. Iikot natin to dito sa labas dadaan. Itatawid natin sa pinakaunang pako. Ipapasok natin sa gitna. Yan oh. Dahil unang pako to, pagdating doon, pangalawang pako ulit. Yan oh. Walang laman to, dito tayo sa pangalawa. Pagdating dito, sa pangatlo na naman pako, 1, 2, 3, dito sa pangatlo, walang laman tong isa. Dito tayo. Yan o. Oh. Tapos, huwag mong lagyan ulit ito, dito ka sa baba. Then, paulit-ulit. Paktaw ng isa. Paktaw ng isa, dito ka. Kung napansin ninyo, ito yung pinagdugtungan natin na may lawit. Aalisin muna natin yan. Kasi kung mamaya na natin alisin yan, may possibility na yung mga lawit, yung mga sobra-sobra ba, maipit na mamaya sa mga ihahabi natin. So, ang resulta niyan, magulo. Maraming mga lawit-lawit. So, hanggat hindi pa natin hinahabi, Gupitin nyo na, para pag naghabi tayo mamaya, wala nang sagabal. Okay, ganito. Magdudugtong tayo ulit, pero kung hindi kayo, tandaan nyo ha, kung hindi kayo marunong sa ganito, dahil ako, sanay na ako eh, gaganituhin nyo, oh. ikutin nyo, tapos itali nyo. Hilain nyo para humigpit. Putulin. Yan. Nandito na naman tayo sa dulo. Kung nakikita nyo, galing dito, papunta dyan. Ngayon, ang mangyayari, papunta na naman tayo doon. Dahil dito, paikot dyan, tatawid dyan, papasok natin sa pinakaunang pako. Pagdating natin doon, sa kabila, dito, Pangalawang pako ang bakante. Dito natin isasabit. So ang mangyayari ngayon dahil beginner tayo, magpapalit-ulit tayo ng kulay para mabilis nating matandaan mamaya pag naghahabi. Papalitan natin ng kulay Dahil nandito tayo sa pangalawa, kung ano yung mga bakante rito, dito na natin isasabi to. Yan. Tandaan, hindi masyadong mahigpit ha. Hindi rin maluwang. Medyo maingay, may lagitik sa yero kasi umuulan. Pagpasensyahan nyo na. Nandito na naman tayo sa dulo. Ganun ulit. Ilalatag dito, ikakabit sa sunod. Yan. Tapos sa halip na paganoon tayo, dahil nakarating na tayo sa kanto, susubida tayo pa-cross dito. Pa-cross, yan. Ito na lang yung bakante. Kung napansin nyo, kunyari hindi ko to papalitan kasi baka malito kayo sa kakapalit-palit. Kunyari hindi ko siya papalitan. Tuloy-tuloy lang siya, 'di ba? o. Oh. no. Ayan, tuloy-tuloy uh, lang yan. Kasi hindi tayo magpapalit. Pero, kung magpapalit tayo ng kulay, kulay lang naman ang papalitan. Idudugtong rin lang naman yan. Wala namang nabago dyan, kulay lang. Isipin nyo na lang na isang mahabang-mahabang tali lang yan na pinapalitan lang natin ng kulay. Kung napapansin nyo, mula nung nagumpisa tayo, walang putol. Dugtong lahat yan, dugtong. So, ito yung last nating patong pang-apat na kulay. Ito, kinabit natin dito, itatawid dito sa kasunod niya. May natirang bakante dito. Yan, dito natin isasabit. Kung nakikita nyo, wala nang pakong bakante. Kasi ito na yung panghuling latag. Apat na latag lang kasi ito eh. Itong lalagyan na natin, wala nang bakante. Ito na lang yung mga bakante at ito yung fill up natin, ayan 'no. Oh. Wait, okay, ito last nato na 'tong napako, ah. Oh. Last na 'tong bakante. Yan oh. Ah. Itatawid natin doon. Ayan oh. Ah. So huling pako na siya. Yan, huli na. So anong gagawin natin? Huli na. Pag bibitawan mo yan, matatanggal. So ang gagawin natin, isasabit mo dyan. Ipitan mo muna ng saglit. Putulin natin. Huwag mo putulin agad-agad dyan. Mag-iwan ka ng kunting lawit dito. Mahaba-haba para hindi ka masagad, dito ka, bigyan mo ng allowance. Tiyansahin mo, ito yung huling pako natin, alisin ko ha, ito yung huling pako natin, di ba naalala nyo na bawat huling pako, ikakabit natin sa kasunod niya, So, ang gagawin natin, bubutasan natin to para magiging pangsabit natin sa kanya para hindi siya matanggal. Pag may butas na kasi, galing dyan, dahil last na to, lalagyan, again, lalagyan ng butas, tapos yung butas ang isasabit natin, dyan. Itong lawit na to, makakatulong to mamaya, pagkatapos ng habi natin. Kaya lagyan lagi ng allowance. Yan. Okay na, tapos na. Kung napansin nyo, wala nang bakanti, oh. Wala na. Lahat nakalatag na. Ito, tapos na tong malatag. Latag na yan lahat. May apat na patong na. Maghahabi tayo ngayon. So, anong gagawin natin para hindi masyadong malito? Hanapin natin yung pinaka, yung last na gupit, yung dead end. Itatayo natin pa ganyan. Itong huling gupit, ito, nasa pinakababa sa kanan natin. Okay na. Ito. Nakatayo na siya. Bago tayo maghabi, kailangan muna nating isi-secure isi itong bawat pako, yung sabit ng tela. Kasi may possibility na pag, kasi ihahabi natin to eh, ito. Matatanggal to. Ayan o, nakita nyo. Ayan o, matanggal. So, mawawala kayo. Ang gagawin natin, isi-secure muna natin yung tumama sa pako para hindi tayo mahirapan. Ang gagawin natin, Pwede nating ipitan kahit yung ipit ng damit oh. Ilalagay ko muna to dito, isasabit ko. Yan. Alisin kasi natin to mamaya kaya may possibility na matatanggal to, maiiksi lang ang pako nito. So, ipitan natin, ipit ng damit to oh. I iipit mo mismo sa pako. Kukuha ka ng isang ipit, iipit mo rin sa pako. Ayan oh. Pag tinanggal natin to, yan. Kahit bibitawan natin, ayan oh secure na 'tong nasa pako gilid kaya kailangan mo na nating ipitan ngayon kung medyo mahirapan kayo sa ipit mas madali goma ang gagamitin natin ito ito yung goma kailangan lang natin siyang ipatong jan, tapos harangan natin ito para hindi ma tanggal para humigpit isasablay natin sa isang pako iikot ulit tapos isasabit natin jan, yan kung tatanggalin nyo 'to, you know, Oh, hindi na siya matatanggal sa pako kasi may nakaharang na sa kanya. Para sigurado tayo na hindi kakalat 'yung trabaho natin. mag na tayo, 'yung pinakamataas na paris, ito na nasa pako sa kaliwa na pangalawang pako sa kaliwa. Aalisin natin 'to. Ayun oh, magkadugtong 'yan oh. 'Yan. 'Yung pinaka unang patong na nasa kaliwa, yun ang tanggalin natin. Tapos, sa bandang kanan titingnan mo, mayroong pangalawang pako, o, oh, ito, pangalawang pako. Itataas natin tong isang paris. So, isang paris, dalawang string yan, o. Oh. Dalawang pink yan, oh. Pero isang paris lang yan, galing yan sa pako ng pangalawa. Itataas natin yung paris mismo. Yan. Itataas natin yan ng konti. Itutusok natin itong ating hinahawakan na tandaan itong ating hinahawakan ay galing yan sa kaliwa. Ito, tanggalin. Dudukotin natin yung itim, yung pinakailalim na itong pinakailalim. Dudukotin natin. Ilalabas natin. Ibabalik natin sa pwesto, aayusin ulit yung yellow, aayusin dudukotin ang itim ilalabas ang hinahawakan kukuhanin ulit yung itim ilalabas kukuha ulit ng itim ilalabas para hindi tayo matagalan hindi natin isa-isahin ganito itim pasok kuha ulit ng itim pasok double oh, para mabilis pero dahil beginner pa kayo, iisa-isahin ulit natin. Itim, ipapasok to, ilalabas dyan. Kuhanin ulit yung itim, ipapasok natin to. Paglabas dito, huhugotin natin. Paulit-ulit hanggang makarating tayo sa dulo, puro itim ang kukuhanin natin. Itim ulit, last na itim. So ano nang gagawin natin dito? Nandito na to isasabit natin kung saan natin kinuha kanina, ibabalik natin. Tapos na yung unang hilira, pangalawang hilira tayo. To, Aalisin. Itong pink, pang anong pako to eh? 1, 2, 3, 4. Pang na pako. Basta laging pink. Kukuhanin natin to. Iangat. Isang paris yan. Dalawang string. Ayan o. Oh. Parang sa katulad din sa taas, iangat lang natin ng kunti. Bakit natin iangat? Kasi sa baba to dapat niya. So, iangat natin to ng kunti. Kukuhanin ulit natin yung itim. Kung napansin nyo, may yelo na iwan dito. Hayaan mo si yelo, kasi hindi ko naman sinabing dukotin yan. Yung itim lang yung dudukotin natin. So, matatakpan si yelo. Basta kung ano yung sinabi kong dukotin, yun ang dudukotin. Itim, Dokot. Dokot. Dinodubli-dubli ko pag dukot kasi para mabilis tayo. Pero kung baguhan ka pa lang, isang dokot lang, eh, hindi, mo, hindi ka pa marunong. Yan. Ito na yung huling itim. Dukot, pasok ulit. Tapos na, isasabit mo, ibalik mo kung saan mo siya kinuha. Ito na, pangatlo. Kung napansin nyo na tumatabingi ito, pumupunta doon, tatabingi talaga yan kasi tatamaan yan ng daliri natin eh. Tumatabingi kung napansin nyo pumunta na doon, eh, ayusin nyo rin, ibabalik nyo dyan, dukotin yung itim. Ipasok mo. Ayan, tumabingi na. Idi-ibalik mo siya ulit sa pwesto niya. Dudukutin mo 'yung itim. Pagkatapos, ibabalik mo rin sa pagsabit sa kanya, 'o 'di ba? Okay na. 'Yan. Tapos, itutuloy-tuloy natin 'to sa pagsaksak mamaya. Matatapos din 'to. Kung napansin ninyo, itong rubber band natin nasasagad na. Pag inalis natin 'to, ayan, mahuhulog na siya. So iwasan natin yung nakakalat yung trabaho natin. Ililipat na naman natin itong goma. Ayun, elastiko uh, sa Bisaya. Kay ang goma sa amo lahi man, Ibababa mo dito. Ayun. Iipitan mo siya ulit para mahigpit. Ikot-ikot mo diyan sa ibang pako. yan ikot mo. So, sabit mo ulit. Ayun, habi ulit tayo. Akyat ulit. Tapos ito. Tandaan nyo ha, na yung itim na dinudukot natin, dalawang string pa rin yan. Baka mamaya isa lang yung madadala nyo. Pag binaliktad mo to sa likod, sira na. Dapat dalawa. Ayan, uh, isang paris, dalawang string da talaga yung kukuhanin mo, yung dudukotin mo. Ayan. Balik mo. Ayan, dukot. Tingnan nyo, last na lang to. Nag-iisa na to. Ang gagawin natin yung kahuli-hulihang paris na nandito dito oh. ito o oh. yung kahuli-hulihang paris ayan o oh. ito iaakyat pa rin natin yan o oh. ayan last na lang yan iaakyat natin ganun pa rin itim lang yung kulay nyan pero parang pink din yung function nyan iaakyat natin kasi dapat laging nasa huli or nasa baba ito kaysa sa kanya itataas natin yung huling paris Akyat lang. Medyo matigas na kasi huli na to. Magkakasiksikan na yan sila. Nagsisipaan na yung mga tela dyan. Kaya, tiyagaan mo lang. Masarap to. Pag nakita mo na yung trabaho mo, matutuwa ka. Yan. Dukurti natin yung huling, ay yung paris ulit. Yung galing sa taas ito. Dalawang string talaga ha. Hindi mo pwedeng iwan yung isa. Susuksok natin Yan. Tandaan nyo, pag nasa dulo na kayo, medyo masikip na yan. Kasi marami ng tela nagsasalubungan dyan. Nagpang-abot na yung mga tela dyan. Kaya, medyo masikip. Tsigaan lang, pag bandang dulo, yun yung medyo mahirap-hirap. Yan. Yung iba, makikita pa lang, nahihirapan na. Sasabing, ano ba yan? May mga ipit, may mga rubber band. Maglalagay pa ng ipit rubber band. Pwede namang hindi maglagay ng ipit, hindi maglagay ng rubber band. Pero nga, may, pag di mo mapapansin, ma, matanggal siya. Mahilos ba? Mahilos sa pako. So, ikaw rin naman mahihirapan. E, yung ipit at saka rubber band, madali lang yan. Segundo lang yan eh. Nakakalibang kasi to habang wala kang ginagawa. Dukot-dukot ka lang. Yan, huli na. Lalagay natin to dito. Okay na. Tapos na lahat. Ano nang gagawin natin ngayon? Ilalak natin yung gilid. Tandaan nyo, nakatayo to ha. Pinapatayo ko. Oh. Yung lawit nasa pinakababa sa bandang kanan natin. Para to sa mga right-handed, pero yung mga left-handed, uh, wala pang para sa inyo. Diskartihan nyo na lang yung mga left-handed kayo. Pero ito, paborto sa right-handed yung itinuro ko. Marami nang gumagawa ng basahan nasa sa inyo na kung saan kayo komportable. Kung saan kayo nakakaintindi, doon kayo pero itong itinuro ko medyo iba rin sa iba. Alisin na natin 'to. Pagkatap pagkatapos ng alisin, itong itong laging patandaan natin para hindi tayo nawawala. Itong lawit. Ikotin natin. Ilalagay natin yung lawit sa pinakataas kanan dito. Maglalak tayo. Ganito. Sa paglalak natin, kailangan natin ng hook. Ito o. Oh. Sa iba ang ginagamit, kamay lang. Pero ako, hindi ko tinuturo ang kamay lang. Kasi ang mga pako ngayon, may mga ano na, yung mga matatalas yung gilid. Pag dinukot mo yan, pwedeng sumabit ka, masusugat ka. At saka sa maramihang gawa, hindi pwedeng kamayin mo lahat yan. Kailangan mo talaga ng hook or panundot. Pwede yung tie wire, matigas, tapos ikurba mo lang sa dulo. Tapos mayroong 2 inches or 1 inch mahigit na pagitan. Kung wala kang ganito, hindi mo kayang mag-provide ng ganito. Pwedeng tinidor. Yung tinidor na bakal ha, hindi plastic. Ididimo ko sa inyo kung paano mo gawin yung tinidor. Ito, Ididikit nyo dyan, ganyan. Yung pangalawa, idikit mo rin dyan. Ganito. Tapos yung pang, sa pinakakabila, ididikit mo rin dyan. Yan, nayuyupi na. Isa na lang ang natira yung nasa bandang gitna. Magiging ganito. Ito yung babaliin nyo ng dolo lang. O, oh, paganyan, pakurba. Yan, o. Oh, yan. Magiging ganyan siya, o, oh, pakurba. O, oh, ito. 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 Oh, kumurba na siya, oh. Magiging ganyan. Ito yung magiging gamitin natin sa panundot. Ayan, oh. Dinidimo ko lang to, plastic to, eh. Para yung kamay natin, hindi, masakit yan, pako pa yan, eh. Tapos dudukutin mo ng dudukutin. Masakit yan. Saka may maraming mga sharp, sharp yung edge niya, oh. Delikado ka, masusugat ka yan. Lalo na pag matagal na sa'yo yung hulmahan. Nagkakaano yan, eh. Nagkakakalawang. Diba nakasabit to dito? Ayan, nakasabit. Alisin muna natin. Hindi na yan matatanggal, oh. Kasi naipit na yan, eh. Yung pinakauna nating nilatag, yung pinakauna talaga yung itim, may butas yan na nakapasok sa pako, oh. Yan, oh. Alisin din natin. Itutusok natin to, ito, sa loob, ipapasok natin dyan sa butas. Kakalawitin natin tong green. Ito. Ilulusot natin yung green sa loob ng butas. Kita nyo na? Pag napasok na ibalik niyo to para hindi siya magwawala jan Gagalaw kasi pag hindi po babalik mo yung itim sa butas ulit, babalik mo jan Itong hook mo ipasok mo ulit sa gitna. Dudukutin mo yung sarili niya, yung green ulit dito ito. Dudukutin mo siya, ipasok mo sa loob. Yan. Ipasok mo dito sa loob oh. Napasok na. Yan. Bitawan mo na to, wala nang problema yan. Ang gagawin mo, dahil napasok na, nakasabit na siya sa hook, oh. Yan, you know, oh. Kakalabitin mo na yung kasunod na pako. Ito, yung pangalawa. Yan, you know, oh. Kakalabitin natin, ha. Na, ipapasok natin to sa loob. Itutusok natin sa gitna, kasi paris to, diba? Tutusok natin sa gitna. Kakalawitin natin. Ipapasok natin sa green. Napasok na. Isusunod natin yung kasunod na pako. Ipapasok natin sa gitna, oh. Kakalabitin natin sa taas, maalis na. Ipapasok na naman natin sa loob. Patuloy-tuloy. Yung hook, ipapasok mo sa pinakagitna nung string ng pink. Yan, oh. Pag napasok na, kakalabitin mo siya. Dukutin mo pa atras. Ipapasok mo sa green. Cycle. Tusok. Tapos, ipapasok mo dyan. Kasi kung daliri gamitin mo dyan, mahirap. Okay lang yan kung project lang sa school, okay lang yan. Pero kung marami yung gagawin mo, kailangan mo na talaga ng hook. Ganito. Yan. Mabilis na lang yan. Safe pa yung kamay mo. Ayan Oh. Itutosok mo. Aalisin mo sa pako. Hawakan mo yung tela. Ipapasok mo siya sa loob. Kakalawitin mo ulit yung nasa pako. Kihilain mo palabas. Pag nakalabas na, ipapasok mo siya sa isa. Yan. Kung napansin nyo, malapit na tayo sa pinakakanto. Ito, o, oh, tingnan nyo, wala na to kasi nalak na, natanggal na natin to. Lagi mong tandaan ang batas ng paglalak. Ano bang batas sa paglak? Kung ano yung kasunod na pako, yun talaga ang isusunod mo dito kung ano yung kasunod na pako, yun ang ipapasok mo rito. Walang pakta magkasunod talaga ang pako. So, darating tayo dito, mamaya papaliwanag ko. Ang kasunod nito, ito, ito talaga isusunod mo. Baka maya magpaktaw ka, mali na. Ang kasunod, isusunod mo. Bawat pako ha, yung bawat stop natin or stop over natin, pako. Yan, pako. O anong kasunod sa pako na to? Ito, kukuhanin natin to. Dapat ito, hindi siya gagalaw. Hindi pa nakarating yung turno niya. Hindi pa tayo nakarating sa kanya, kaya dapat nanatili pa siya dyan. Huwag niyong hatakin. Panatilihin niyo dyan. Ito muna ang kukuhanin natin. Ayan o. Oh. Sisikapin niyo na hindi tumatanggal dahil ito pa lang yung pagkakataon pa lang nito. Wala ka pa, kaya magantay ka dyan. Papasok natin to. Ngayon, napasok na iikuti natin to para hindi ka mahirapan ipatayo natin dahil tapos na tayo dito at nalusot na to isusunod natin ipapasok pa rin ganon tapos ang kasunod na pako paloob sunod na pako ilagay paloob kasunod na pako ilagay paloob basta magkasunod lahat ng pako hindi pwedeng magpaktaw pag may ipaktaw dyan, may mababaklas pagkatapos ng trabaho mo. Magsilaglagan lahat yan. Yan, ganyan. Yan, ito. Lumalaylay na. Hayaan mo siya dyan dahil hindi na mababaklas yan. Para hindi masagabal, iwan mo muna, iganyan mo muna. Ito na naman tayo sa dolo. Malapit na naman tayo. Tingnan nyo, baka hindi nyo nakuha yung doon kanina sa kanto. Tingnan nyo ulit dito sa kanto, pareho lang yan. Yan. Basta bawat magkasunod na pako, yun ang isusunod. Huwag magpaktaw. Yan. Yun ang batas. Basta magkasunod na pako ang kuhanin mo. to Sa Bisaya, magkasunod nga lansang. Yan. Nasa kanto na naman tayo malapit. Ito na. Malapit na. Dudukotin. Pasok. O ano ang batas? Bawat sunod na pako. So saan yung kasunod nito? Ito. Since ito lang, hayaan mo muna siya. Paantayin mo yan. Hindi ka pa nito eh. Antay ka muna dyan. Tatapusin mo muna to. Ipitan mo dyan. Kung hindi ka pa ipitin mo muna sa daliri mo para hindi siya sasama. Pag ganyan, ipitin mo muna. Hanggat hindi pa nakapasok to, huwag mo tong bitawan, ipasok mo siya sa loob. Tapos na yung turno niya, I mean yung turn niya ay tapos na, pupuntahan mo na itong nag-aantay sa kanya. Ito, babalik rin mo para hindi mahirap. Dokot ulit. Pasok. Okay na. Malapit na naman tayo sa kanto. Kung napapansin nyo, natanggal na yung tatlong part. Ito na lang ang natitira sa kabila. Malapit na tayo. Yan. Kanto na naman tayo. Alam nyo na siguro yung kanto. Nauna na pa ako, sabit. Itong kasunod, paantayin mo. Pag nasok, naso, mo na to, saka mo siya dudukutin. Itayo mo para di ka mahirapan. Yan. Sundutin mo siya ulit. Yan. Kung napapansin nyo yung iba natatanggal na. Pero hindi ka na matatakot yan kahit matanggal yan. Oh. Kasi la, similak yan. Similak na yan. Kaya lang natin ilalak ulit para mahihigpitan. Balik lang natin dyan. Basta kung ano yung kasunod yun na yung kuhanin mo. Yan o. Oh. Yan. Pag last na kasi may possibility na matatanggal siya sa pako kasi luluwang na, wala nang nakakapit dito sa baba. Aalsa yan dyan, kaya yan, matatanggal siya. Pero hindi na ka matatakot niya dahil similak yan. Ayan o, oh. maluwang lang, kaya ganun pa rin sistema kanina. Kung nahihirapan kayo, pwede niyong tanggalin to. Yan. Hindi na malalaglag yan o hindi na plus yan dahil similak nga. Yan o, oh, tingnan natin. Ito. Yung kasunod ng yellow, ito. Yan, sunod. Kung medyo mahigpit na, ididiin nyo, o. Oh. Ididiin nyo pababa para lumuwang yung taas. Didiin mo. Para magiging bakante to, Maipasok mo yan. Dokot ka isa. Yan. Papasok mo. Dokot. Baka yung iba nagtakabat na tanggal na. Pwede na talaga itong matanggal. Ulitin ko, hindi na ito ma- babatak, ilak mo lang para humigpit siya ulit. Hindi pa kasi nalak to ng final lock. Okay, kailangan mo talagang ilak. Hindi pa kasi tapos. Lagi kung sinasabi, pag nasa dolo na, mahigpit na. Kaya, medyo masikip. Yan. Pag dinukot mo, medyo masikip. Yan. Idiin mo siya para, ayan oh, hahaba to eh. Para luluwang. Yan. Sasabit mo. Hatak. Isasabit. Hatak. Anong kasunod ni yellow? Si itim. Ayan. Pasok. Anong kasunod ni itim? Si yellow. Hatak. Pasok. Makakarating tayo sa dolo. Tingnan natin kung paano. Yung last part lang yung medyo matigas kasi mahigpit na. Yellow. Ang kasunod, itim. Pero kung magaling na kayo, kahit hindi na kayo magko code, alam nyo na yan. Medyo matagal lang mag-demo, mag-tutorial, kaya cagaan nyo yung haba. Matututo pa rin naman kayo. Yan. Kung sino yung hindi nakakaintindi, comment lang. At kung sino man yung nakakaintindi, share nyo. Malapit na daw yung bagong taon para hindi na kayo bibili. Napakamahal ng durmat ngayon. Ito na, last na tayo. Tingnan nyo ha, titigan nyo. Ito yung kaninang itim na may butas. Yan no oh. Itong hook, iluob, pasok mo sa butas. Yan oh. Kahit hindi mo ipasok sa butas, kalawitin mo lang yung itim oh. Tapos hawakan mo dito sa dulo, ipasok mo dito sa loob, sa yellow. Pasok na. Itong green, kaya ako sinabi kaninang magagamit natin ang lawit. Itong green, wag mo na siyang pakialaman. Nalak na natin yan kanina. Itong itim at saka itong green, it buhol mo. Itali mo, kasi yung buhol, maraming nagreklamo dahil yung buhol daw nasa bisayas. Ayan. O, atong ibangan ba? Itay na to. Ayan, nakatali na. Dalawang Dalawang tali. Higpitan. Huwag naman masyadong hatak. Baka magsiputulan lahat yan. Yan. Nakadalawang tali. Kanapoy din na yan. Tapos, pag humigpit na yan, gugupitin mo. Yung paggupit, tandaan mo, wag isaga dito. Kasi mat matatanggal yan. Bigyan mo siya ng kunting allowance dito. Pagano'n. Yan o. Oh. Di na mahahalata mamaya. Kunting allowance dito. Yan. Pag binitawan mo yan, di na makikita yan. inagkulo pa to. Siyempre, nilalak natin to. Ang gagawin mo, stretch mo lang ng konti. Yan you know? o. Tapos, yan. Lalatag natin ha. Stretch mo ng konti. Alisin natin to para makita natin yung gawa natin. At matuwa na tayo. Dahil, kumukulubot pa to, hilain mo ng kunting-kunti. Huwag naman malakas. Baka magsibaklasan lahat yan at magkanda po ito lahat sa sobrang lakas ng kamay mo. Yan. Let's natin to. Makita natin yung trabaho natin. Yan. Yan. Nakita mo na? Nakita nyo na kung gaano nakaganda yung mga gawa nyo.